Hi guys! For today's video, papakita ko sa inyo paano ko ito ginawa, yung tip na to. Ganito yung likod niya. So, yun. Ang mga kailangan natin, first, yung alligator clip. Itong black yung gamit ko ngayon. Meron din siyang silver, pero black ang gamit ko. Tapos, itong parang beads, pero flat yung likod niya. Kita ba? Ayan, pero flat yung likod. Then, kailangan din natin ng lighter, sinulid na may karayom. I suggest yung sinulid nyo, yung malapit sa color nito, sa ano nyo, malapit sa color ng printed ribbon nyo. Then, scissors. Tapos, ano ba tawag dito? Glue gun. Pwede rin guys, diba ito, printed siya. Pwede rin gawin yan sa plain color na ribbon. Tawag dito guys, gross grain ribbon ha. Nabili ko lang siya online. Madami siyang design. So, yun, pwede kayo mamili ng designs niyan. Tapos, ayan. Ang una kong gagawin, itong ribbon na to, ang kapal niya is 1 inch. Tapos, kinat ko siya in 2 inches. Itong mat na to guys, hindi ko nire-require sa inyo to ha. Ginagamit ko lang siya kasi para maiwasan magkaroon ng mga aglugan, yung mga dikit-dikit dito sa ano namin, sa table. So yan. Etong lighter, ang gagawin ko sa kanya. Ay paki-turn off muna nga yung fan ano kasi pala. So yan. Ang ginagamit ko to para dito. Iniinitan ko yung dulo niya para hindi siya magimolmol. Yan kasi tingnan nyo guys, so meron, 'di ba? So yan, para hindi siya magimolmol. Lahat yan, initan ko. Initan ko sila lahat. After that, so yan, start na tayo. Ito, ang tawag dito? Tutupiin ko siya sa ganyan, sa dalawa. Tapos, after nyan, tutupiin ko siya ulit. Ang ganito. Taba? Pagkatupi kong ganito, tutupi ko ulit siya palabas. Medyo matrabaho siya guys, pero pag natapos naman kayo, cute eh. Cute yung kalalabasan. So, yan. Tapos, ang gagawin ko dyan, kunin ko yung sinulid, ay yung karayom na may sinulid. Tapos, ayan, dito guys. Wait lang. Dito, tutusukin ko siya. So, ganyan yung mga kakalabasan niya, ha? Yan. So, yan. Dun sa 5, ganun ang gagawin ko lahat. So, fold, yan, fold ulit, palabas. So, maging ganyan ang kalalabasan niya. Tapos, yan. Ito ulit, fold ulit. Fold ulit. Fold. Wait lang. Siguro, hindi, itong paggawa ng clip, hindi siya pwede sa maikli ang pasensya. Kasi matrabaho siya talaga. Pero okay lang. Ayan. Last 2. Ayan. Tapos, ayan. Ito, last one. Oops. Wait lang. Last one. Oopsie. Yan. Teka lang. Yan. Tapos, ang gagawin ko dyan, di ba yan, magkakadikit na sila.
ayusin ko lang siya para magmukha siyang parang flower. Ayan, ganyan siya guys. Tapos itong magkahiwalay na to, pagkakabitin ko siya. Diba yan, magkahiwalay. Pagkakabitin ko siya dito, gagawin ko, itatahi ko siya dito. Tapos, ganyan na siya, diba? Tapos, para matibay siya, ang ginagawa ko, tinatahi ko pa rin siya hanggang sa, ulit. Para matibay. Hindi siya madaling tanggal-tanggal. So, dito na last na to. Tapos, sa likod ko siya binubuhol. Ayan yung likod niya, guys. Binubuhol ko siya dito. Yan. Oopsie. Buhol ko na siya. Bol. Sa mga marurunong naman manahi, for sure naman masusundan nyo ko agad dito. Tapos cut ko lang siya dito. So, meron na tayong parang flower, diba? And then, ano siya guys? Tapos ito yung likod niya. Diba? Gagawin ko lang, kunin ko yung beads na flat yung likod. Yan siya, flat siya guys. Tapos, dito lalagyan ko siya ng, ay, hindi pa pala mainit to. Later na nga lang to. Tapos guys, diba yan na siya. Ang gagawin ko, lalagyan ko lang siya nito. Flat yun, yung flat yung likod na beads. Ganyan itsura niya. So, lalagyan ko lang siya ng lugan. Tapos, yan. Dikit ko siya. Then, yung sa clip naman, etong sa clip, lalagyan ko lang siya ng glue din. Tapos, kakapit ko lang dito. So, yan na guys. Ito na yung finished product natin. Diba? Cute siya. And, ganyan yung likod niya. Mukha lang siyang mahirap, matrabaho. Pero, okay lang. Kayang-kaya naman yan kasi hindi naman siya ganun kahirap eh. Ayan. Meron pa akong ibang clips na gagawin. So, siguro, hintayin nyo na lang yung ibang videos ko sa mga susunod na videos ko. So, yun lang for today, guys. Sana nag-enjoy kayo manood. And thank you for watching. Don't forget to subscribe. Bye!